Sa mahigit kalahating milyong forest product ang nakumpiska sa isinagawang anti-illegal logging operation ng DNR Centro Loreto, Agusan del Sur at Region 13 Enforcement Division o Anti-Illegal Logging Task Force o AILTF. May detalye si Jonah Pungase. Sa pahintulot ni DNR Region 13 o IC Regional Executive Director Hadja Didaw DP Ambrahim, matagumpay na naikasa ng DNR Centro Loreto at Regional Enforcement ang Monitoring Division ang bumubuo sa Anti-Illegal Logging Task Force, ang isang joint operation sa Barangay Kapda at Kasapa Uno, Loreto, Agusan del Sur na binubuo ng nasa 60 tao. Habang ang grupo ay patungo sa Sitio Marangka sa Pauno, kung saan natukoy ang laganap na illegal logging, ay nauna nang nahuli sa Barangay Kapda, Loreto, Agusan del Sur ang isang blue Isuzu boom truck na may plate number LAC 9203 na may dalang 16 pieces Guba species round lugs. Ang di nakilalang driver ay nakatakas at naiwan ang dalawang pahinante ng truck na sa kasalukuyan ay nakadetain sa Loreto Police Station. Sa Sitio Marang ay nakakuha ng 44 pieces round lugs ng mixed dipterocarp species tulad ng red lawaan, white lawaan at iba pa. At ang 16 pieces flitches ng mixed dipterocarp ay sa Sitio Tawinian, sakop ng nabanggit na barangay. Ang mga ito ay may estimated market value na 700,000 para sa Isuzu boom truck at 500,586 pesos ang forest products. Ang matagumpay na operasyong ito ay pinangunahan ni Forester Modesto Lagumbay, Chief of Enforcement and Monitoring Division ng DNR Caraga Region 13, CNR Officer Racelin Argusino at Forester Alberto Borlado, Chief of Enforcement and Monitoring Section at mga personel ng Centro Loreto, gayon din sa malaking tulong ng mga tauhan mula sa 2nd Agusan del Sur Provincial Mobile Force Company na nakabase sa Bunawan Brooks, Bunawan, Agusan del Sur na pinangunahan ni Police Lieutenant Alvin A. Di Castro, Police Lieutenant Joey C. Monato mula sa Loreto Municipal Police Station at Mr. Desiderio Vargas mula sa Municipal Environment and Natural Resources Office ng Local Government Unit ng Loreto. Pansamantalang inilagak ang boom truck sa Loreto Police Station at ang forest products ay sa Centro Loreto Depository Area. Ayon sa DNR Centro Loreto, lubos ang kanilang pasasalamat sa suporta mula sa Regional Enforcement and Monitoring Division, Philippine National Police, local government ng Loreto at sa lahat ng nakiisa sa matagumpay na anti-illegal logging operation. Mula po rito sa Agusan del Sur, para sa Eagle News, Jonah Pungase, we live in interesting times.